머리, 어깨, 무릎, 발, 무릎, 발. 머리, 어깨, 무릎, 발, 무릎, 발. 머리, 어깨, 발, 무릎, 발. 머리, 어깨, 무릎, 귀, 코, 입. Hello guys! Ako si Chris and welcome sa Korean with Chris. Kung bago ka pa lang sa channel ko, gumagawa ako ng mga video tutorials about Korean lessons and Korean tutorials para sa mga gustong matutong mag-Korean. Kung gusto mong matutunan ang Korean language, para sa'yo ang video na to. Let's start! So ayan guys, ang video natin ngayon ay kung ano sa Korean ang mga body parts. Obvious ba sa intro? Saan tayo magsisimula? So, ang una ay ang ulo. Ulo in Korean is 머리. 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 And then, punta tayo sa buhok. Ang buhok in Korean is 머리카락. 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 And then, punta na naman tayo sa mukha. Face. Mukha in Korean is 얼굴. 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 Mukha. 얼굴. Then, ang susunod ay mata. Ano sa Korean ang mata? Mata in Korean is 눈. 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 Mata. Next is, punta tayo sa ilong. Ilong. Ilong is 코. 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 ilong. 코가 엄청 높아. And then, punta na naman tayo sa bibig. Bibig is ip. Ip. Bibig is ip. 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 Next is labi. Lips. Lips is ipsul. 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 Labi. Then, ngipin. Ngipin in Korean is i. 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 Ngipin. So, ayan na yan sa mukha, ulo, buhok. Dito pa. Ito, jaw. Jaw in Korean is tok. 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 Next is leeg. Leeg in Korean is mok. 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 Leeg. And dito, shoulders. In Korean is 어깨. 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 Shoulders. 어깨. And then dito, chest is 가슴. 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 Chest. 가슴. How about sa chan? Chan in Korean is 배. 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 How about bewang? Bewang in Korean is 허리. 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 bewang. And then kamay. Kamay in Korean is 손. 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 And then daliri. Daliri. Daliri in Korean is 손가락. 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 And then dito, wrist. Wrist. Wrist in Korean is 손목. 손목.
손목. 손목. And then ito, kamay, is pal. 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 Kamay. Pal. Ang susunod ay legs. Leg. Leg in Korean is tari. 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 Leg. And then, ang susunod ay tuhod. Tuhod. Tuhod in Korean is murup. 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 Tuhod. And then, susunod ay paa. Paa. Paa in Korean is pal. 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 Paa. So, ayan guys, yung body parts in Korean. So, why not try natin kantahin yung head, shoulders, knees, and toes in Korean. Game? 머리, 어깨, 무릎, 발, 무릎, 발. 머리, 어깨, 무릎, 발, 무릎, 발, 무릎, 머리. 머리, 어깨, 발, 무릎, 발. 머리, 어깨, 무릎, 귀, 코, 입. Isa pa, isa pa. Isa pa. 머리, 어깨, 무릎, 발, 무릎, 발. 머리, 어깨, 무릎, 발, 무릎, 발, 무릎, 머리, 어깨, 발, 무릎, 발. 머리, 어깨, 무릎, 귀. 귀, 코, 입. So, ngayon naman, bonus, i-share ko sa inyo yung mga words na related sa body parts. First is sa mata, to see. To see in Korean is 보다. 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 It is also same word sa to watch. Basta Tagalog, tingnan or panoorin. So in Korean, same word lang sila, 보다. And if you use it in a sentence, like for example, 이 드라마를 보았어요. 이 드라마를 보았어요. 이 드라마를 보았어요. 이거 보세요. 이거 보세요. tingnan mo nga to. tingnan mo nga to. 이거 보세요. Or 이 영화를 보자. 이 영화를 보자. 이 영화를 보자. Let's watch this movie. In Korean is 이 영화를 보자. 이 영화를 보자. And then to hear or to listen in Korean is 듣다. 듣다. 지금 뭐 하세요? 음악을 듣고 있어요. 음악을 듣고 있어요. So, to hear or to listen is 듣다. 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 Is sa ilong. Smell, di ba? Bad odor or bad smell in Korean is 냄새. 냄새. Oh, 냄새. Kunyari kapag may nangutot. Oh, 냄새. 이게 뭐야? 냄새. 냄새. 냄새 is kadalasan bad smell or mabaho. Mabaho, 냄새. Or kapag naman mabango, kadalasan sinasabi, 냄새 좋다. 냄새, 냄새 좋다. 냄새 좋아요. 냄새가 좋아요. 냄새 좋다. Or 향기. 향기 좋다. Or 향기가 좋아요. Ayan. How about matangos na ilong? Yung matangos na ilong is 코가 높아요. 코가 높아요. 코가 높아. 코가 높아요. And about sa bibig, di ba ip, ito ip. To eat. To eat in Korean is
먹다. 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 먹다, to eat. So, if you use it in a sentence, 라면 먹을래? 라면 먹을래? Do you want to eat ramen? 라면 먹을래? Or spaghetti 먹을래? To drink. To drink in Korean is 마시다. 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 술을 마실 수 있어? Or 물 마셔요. 물을 마셔요. Drink water. 미nom ng tubig. 물을 마셔요. 주스를 마셔요. 주스를 마셔요. 주스. 주스를 마셔요. So, ayan guys. Actually, yung video natin ngayon is dapat body parts lang talaga siya. But, naisip ko, why not na-include yung ibang mga words na related sa mga body parts, di ba? Ayan. So, bonus lang yun siya. Very short lang ang video natin ngayon. Kung nakatulong ang video na to sa'yo, like this video. At kung hindi ka pa nakasubscribe, click the subscribe button. At pa-click na rin ang notification bell para lagi kang updated every time may bago tayong video. Bye! Annyeong!